357 Mafia Production. Kayo ang dahilan kung ba't hindi ako sumuko sa mga bagay na kung ba't ang luha ko'y tumulo. Eto ang mensahe ko upang aking ipahatid sa mga tropa, kaibigan, kapangkat at kapat. Nasasalamat ko kay tagal ko nang gustong sabihin. Ang puso ko ang gumawa nitong aking awitin. Para sa inyong lahat ito ang tanging paraan, sa mga taong para sa akin ay palaging nandyan. Upang ako'y mabigyan, nakalakasan ng loob at manatili na nakatayo at di patataob na kahit na anumang pagsubok na nagdadatingan. Di ako takot pagkat alam kong may malalapitan pag ako ay mayroong problema na dinadala. Akala ko ako'y nag-iisa ngunit hindi pala. Alam nyo ba kung bakit? Kasi andyan sila, handa na iabot ang tulong nagmula sa kanila. Walang reklamo at walang hinihingi na kapalit. Kaya di lang kaibigan turing ko kundi sa malapit na kapatid. Sila'y kinikilala kong ikalawa na pamilya. Wag ko daw isiping mag-isa ka pa, dahil sila'y aking sandalan. Di ako pinabayaan, damahin ko kalungkutan. Di nila pinapayagan kung wala kayong lahat. Kaibigan ko, marahil wala na rin ako, ngunit nandito pa ako dahil Kayo ang dahilan kung ba't hindi ako sumuko sa mga bagay na kung ba't ang luha ko'y tumulo. Eto ang mensahe ko upang aking ipahatid sa mga tropa, kaibigan, kapangkat at kapat. Nasasalamat ko kay tagal ko nang gustong sabihin. Ang puso ko ang gumawa nitong aking awitin. Para sa inyong lahat ito ang tanging paraan, sa mga taong para sa akin ay palaging nandyan. at di kayo nawawala at di ako dinalikuran. Yan ang dahilan kung bakit hindi ko kinalimutan ng aking pinagmula. Pakikisama na muna pag nakita ka ng tropa, sasabing shot ka muna. Pag napadrip sa pamilya, lalabas ka lang ng bahay, lakad lang na puti. Andiyan sila at meron tagay na inyong pagsasalo at inyong pinapaikot. Simpleng tulong yan nilang unti-unting pinapalikot. Ang problema mong pasan-pasan sa mga pangyayari, sa tahanan o sa pera o kahit pa sa babae. Kahit sa gulo o away, tila ba mga sundalo, di pwedeng maiwan ng isa, manalo o matalo. Ganyan ang kaibigan ko, mas kilala bilang barkada. Kung ako'y mamamatay na bukas, ako'y handa na. At kung may ikalawang mundo o buhay para sa'kin, sana magiging tropa ko kayo pa rin. Kayo ang dahilan kung ba't hindi ako sumuko sa mga bagay na kung ba't ang luha ko'y tumulo. Eto ang mensahe ko upang aking ipahatid sa mga tropa, kaibigan, kapangkat at kapat. Nasasalamat ko kay tagal ko nang gustong sabihin. Ang puso ko ang gumawa nitong aking awitin. Para sa inyong lahat ito ang tanging paraan, sa mga taong para sa akin ay palaging nandyan. Kaya ako'y kontento na dahil kayo'y naging parte ng buhay ko. Sa kabutihan nyo, paano ko gaganti? Magtatawagan ng mga tropa, kita-kita lang sa kanto. Pagkatapos didiskarte ng pitselyo si Aspas, papaikot ang sombrero para mag-ambag ang tropa. Kahit 20 pwede na, basta lamang makatoma. Hehe, ganito kami, at least magkakaramay. Kaya wag kang magsaka kung ba't masasaya ang tambay. Dahil tambay ay binubuo ng samahan na tunay. May kaibigang adik, mabait, iba ay merong sungay. Oo, iba-iba ang aming mga katauhan, pero iisa ang grupo pag sa trip at kagano. Pag ika'y nalulungkot, kanino ka ba lumalapit? Pag nais mong bumitaw, kanino ka ba kumakapit? At kanino ka lumapit sa oras na kagigitan? San pa ba? Diba sa kaibigan? Kayo ang dahilan kung ba't hindi ako sumuko sa mga bagay na kung ba't ang luha ko'y tumulo. Eto ang mensahe ko upang aking ipahatid sa mga tropa, kaibigan, kapangkat at kapat. Nasasalamat ko kay tagal ko nang gustong sabihin. Ang puso ko ang gumawa nitong aking awitin. Para sa inyong lahat ito ang tanging paraan, sa mga taong para sa akin ay palaging nandyan. Kayo ang dahilan kung ba't hindi ako sumuko sa mga bagay na kung ba't ang luha ko'y tumulo. Eto ang mensahe ko upang aking ipahatid sa mga tropa, kaibigan, kapangkat at kapat. Masasalamat ko kaya tagal ko nang gustong sabihin. Ang puso ko ang gumawa nitong aking awitin. Para sa inyong lahat ito ang tanging paraan, sa mga taong para sa akin ay palaging nandyan.